Hello, everyone. It is Adrian Perez, your host for this rather rainy afternoon. But to brighten your day, we are back for our second podcast episode of Kwento to the Max, where we interview different creatives of different ages with different fortes. So, we have a very special guest for today. Perhaps you may know him. He is our next LYMMACS leader. So, without further ado, let me introduce Joshua Pedregosa. Hi guys. Hello. How are you? Hi! Eto, kinakabahan. Huwag Sobrang kang kinakabahan. kabahan. We're here for you. Let's go. Kamusta naman sa rainy weather ngayon? Actually kanina, nakulog ng sobrang lakas. So, akala ko baka mag-brownout. And kaso ngayon wala naman na. So, medyo good siya. Medyo good siya ngayon. Sana nga talaga di mag-brown out ngayon kasi ang dami namin questions para sa'yo. Ang dami nagdagay ng kanya-kanyang gustong tanongin sa'yo. So, let's head on to it. But before we get to that, let's start with our first segment, Feed Lungs, where we'll basically present a variety of questions para sa'yo. And yung pinakauna mong maiisip, pinakamabilis na maiisip mo, yun yung isasagot mo, right? So, are you ready? Let's go. Let's do this. Alright, so, first let's start off with major or current inspiration. Okay, current. Current inspiration. Um, wait, wait. Ang Si Mark madami. Burnett. Si Mark Burnett lately, kasi nag-aaral lang mag-digital. So, ayun, Mark Burnett. Favorite medium to use? Um, uh, gouache. Ooh, most difficult medium? Digital. Ooh. Okay, favorite watercolor? Frank, forever. Frank, Ah, the best. nice. Alright, something you keep in mind while drawing? Proportions. Kasi talagang doon ako mahina. Proportions. Ayan, doon Um, ako tumatala. you definitely don't enjoy. So, pagda-drawing, um, pangit na lighting. Ay, sobrang Right. pangit na lighting. Favorite inks? Favorite inks? Okay. Anything that is blue, that is close to black. So, ayun. Basta Oh. dark na blue. Mm. Struggle with digital art? Layers. Oh my God, layers. Ilang beses na akong nag-erase ng layers dahil dyan. Layers. So true. And lastly, what art means to you in one word? Light. Oh, wow. So, di ba napasok ka naman sa digital ngayon? So, how has it been? Currently, natutuwa ako actually kasi wala pa yung pressure ah, ng technical stuff. So, since lalo na't bakasyon, so free na free ako kung ano man yung gawin ko sa digital. And mas nag explore ako ng different styles or the way I color, ganun. So far masaya naman siya. Ano lang, yung layers lang yung layers lang talaga yung nakakainis. Pero other than that, okay naman. So, speaking of new things, let's first talk about LYMMACS and how you're going to become the next president. So, first off, what led you to become the next president of LYMMACS? Okay, so ano lang siya. Na, nabudol lang ako actually. Budol! Na ano, na, hindi kasi sinat ako ni Vice President na incoming junior advisor namin si Ate Mara. Hi Ate Mara. Sinat niya ako, Josh pasok ka Discord. Sabi, ayan, edi sige, ano meron? Hindi niya sa akin sinasabi actually. Hindi niya sa akin sinasabi. And then yung isa na, si outgoing president. Tapos, and then, ayun, meeting daw kami tatlo. Sabi ko, ano meron? Hindi niya sa akin sinasabi. Di syempre, papasok na lang ako. Ano, anong ganap? May bagong agenda. Sabi niya, wala daw.
Pero tinanong ako agad ni Pres, willing ka bang maging president ng LYMMACS? Sabi ko, ha? Willing ako maging president ng LYMMACS? So, sabi ko, bakit ako? Hindi yun, sabi nila, bakit ako? Bakit ako? Eh di, sinabi nila yung reasons and stuff like that. Tapos, nag-assure naman sila, natutulungan nila ako and ayun, edi syempre ako naman on the spot, hindi talaga ako makakasagot kasi nakakatakot eh, nakaka-pressure. So, sabi ko, pag-iisipan ko muna. Pero leaning towards yes ako. Siguro kasi I think lahat naman, 'di ba, kapag may binigyan ka ng opportunity na ganun kaganda, leaning to yes ka talaga. Pero talagang hindi mo maaalis na hala baka mamaya hindi natin magawa to ganito ganun. So, ayun, sabi ko, okay, sige, willing naman ako mag-try. Magandang experience din to. Edi, ayun. Actually, budol lang talaga nagsimula. Hi, Ate Mara ulit sa budol. Ayun. Parang familiar ako sa budol na yun, ah. I think naman sa lahat ng officers, talagang kakabahan sila. Pero, yun nga, ang ganda ng magiging opportunity nito. Tsaka, syempre, it's definitely a learning experience para sa atin, di ba? Kasi ang True, laki true. ng and ano tayo, first year, second year pa lang, di ba? So, ayun, what impact does this have on you as a student and a person? Okay, so, actually, um, as a student, gusto ko actually walang magbabago sa tingin ng mga other students kasi dun pumapasok yung pressure eh kapag nag-iba yung tingin nila sa as parang as president ka ganun. So, 'di ba? May certain level yung pag-look up sa ng mga students kapag president ka ng org nyo. And for a student actually ayoko mangyari yon kasi doon ako nape-pressure eh. So, pag pag tinatawag nga akong press, nape-pressure na ako agad. So, nag-establish ako ng rule na please tita pa rin ang itawag niyo sa akin. Ayoko ng press. Please tita lang. Wag talaga. Ayun, and dun sa mga incoming freshmen din, tita ang itawag niyo sa akin, please, wag press. Ganun. So, yun, as a student, gusto ayoko lang na may magbago na hala si press ganyan. Ayoko nang ganun. So, sana tita pa rin yung tingin niyo sa akin. And sa gusto ko rin na syempre may improve yung mga skills natin as an artist, as a multimedia art student, ganun. As a person, I actually took this opportunity kasi siguro if um may hina kasi hindi ako marunong mag-decide on my own. So lagi ako nanghihingi ng reassurance sa mga higher ups. Ayan, sila Ate Mara, sila Boss Migs, sila Press Migs. Lagi ako nanghihingi ng assurance sa kanila. So syempre, kapag ako na yung president, ako na yung magde-decide. So yun yung pressure, yun yung pressure na part sa akin bilang president na kailangan kailangan sure ako sa mga decisions at careful ako sa mga decisions kasi buong org yung magpo-prosper or magsa-suffer kapag kung ano man yung mangyari sa mga decisions na yun. So, so yun, in in taking this opportunity, sana matuto akong mag-decide on my own and maging wise sa mga decisions ko. So yun yung impact siguro sa akin as a student and as a person. Ganun. Well, kahit naman ganun, lahat naman talaga may struggle. Pero, alam naman namin na kaya mo yan. Ikaw pa ang piniling president, di ba? Tsaka marami sumusupport sa'yo dyan. Okay, So, thank you. what are some things that you look forward to in this organization? Kasi first year pa lang, ang dami na nating nakita, ang dami nating napasukan na kung anong events or activities. So, ano yung mga gusto mong mangyari sa future? Ano yung look forward to? Okay, so ako kasi nagkaroon na ako ng mga experience sa mga gallery, ganun, ganyan. So, yun yung pinaka nakakamiss ko sa lahat, 'di ba? Yung pumunta sa mga galleries outside no before pa pandemic, punta tayo nung tas madami tayong makikilalang artist or dami tayong makikitang artworks, ganun. So, ang isa sa mga nilo-look forward ko sa org is makapag makapag-gallery sana tayo kada term man lang. Kasi parang yun yung pinaka nakakamiss natin eh, yung pakita natin sa
sa world na ito yung kaya naming gawin, ito yung kaya nating sabihin, ito yung mga gusto namin sabihin as in a form of visual arts man yan or stickers, prints, or whatever form of art. So, yun yung pinaka nilolook forward ko. Madam gallery opportunities inside and hopefully outside Lyceum. So, ayun. And siguro ipo-push pa rin natin itong mga regular activities such as itong podcast, no? Itong podcast, yes. Kakaroon tayo ayun. So, ayun lang, more opportunities to showcase our talents as an artist and probably to inspire other people then kasi I believe na lahat naman tayo nagsimula sa isang stickman. So, and everybody can make art, everybody can design. So, ayun, more opportunities to inspire other people then. Ayun. Well, simula noon pa man, di ba, yun talaga yung layunin ng LYMMACS is to reach other people and bring exposure sa organization natin kung sino ba talaga tayo and of course, bring our artists out of their comfort zone and into the real art world, di ba? So yeah, definitely looking forward to that as well. So about LPU naman, how has your college life at LPU been so far? Okay, so far okay naman siya. So far, okay naman siya. Wala naman masyadong stressful na gawain. Nandun pa naman tayo sa ano, sa below our maximum level of stress. 'Yun. Although ayan, nakakailang kulay na tayo ng buhok kasi nakakailang breakdowns na tayo, gano'n. So, so far okay naman and madami na ako natututunan actually. So, ito yung mga nilo-look forward ko talaga even before entering college again. And yeah, masaya actually. And yun. Oh, well, buti naman kasi ang hirap talaga pag online, no? Ang hirap na i-grasp talaga yung concept na to. Pero at least we're all still keeping up no matter, despite the situation. So, as a multimedia art student, looking at your profile, you do like gouache and watercolor and maybe even some inks. And now you're getting into digital art. So, someone who focuses on creating different kinds of art, how do you like juggle all of that? Okay, so pagdating naman sa mga mediums kasi, nakadepende siya sa mood ko. Right now kasi meron akong bagong may baby tayo na pentab. So siyempre dun tayo magfo-focus. Pero noon kasi nung marunong ako nung nagta-trad pa ako, I all have these inks, these paints and siyempre at first yung ibang tao ma-overwhelm na kung ano yung look na gagawin nila. Siguro knowing na kung ano yung pagso-solidify nung vision mo or kung yung isang piece will help you to choose kung ano man yung medium na gusto mong gamitin. Kasi each and every medium naman kasi has their own properties. So it really helps for different artists to use different mediums kung alam nila kung ano yung nagagawa ng medium na yun. For example, oil or pencils or watercolor, gouache, ganun. So, yeah, I think it is important to know yung mga properties ng bawat medium. Mm. All right, so based on what sinabi mo, you've definitely had a lot of experience with arts. And besides that, you've also had past experience with college, right? Correct me if I'm wrong, but you did take your associate's degree before. And so, being someone who's already been to college, how different is it compared to before? Actually ngayon the stakes are higher, 'di ba? Kasi nung before, ano yun associate's degree siya. So medyo madali, medyo carry, no? Medyo carry kasi associate's degree and wala siyang mga minor subjects, puro majors lang. Although may standards pa rin kami sinusunod, pero ngayon kasi grabe yung standards. And tawag dito, grabe yung standards actually. Yung ibang mga prof medyo mahirap abutin yung mga standards nila. So, yun dun papasok yung stressful part. Pero right now
yun, the stakes are higher talaga and talagang good luck, gano'n. Well, since now you know the difference and you've actually been through it twice, so what are some things that you're really glad you realized from that experience? Okay, nung nag-associates kasi ako, dun ko na-figure out kung ano talaga yung gusto kong gawin with my art. And that is to be a concept artist or character artist. So, yun yung isa sa mga pinakamalaking realizations ko nung nag-associates ako. So talaga nakatulong siya as for me to grow as an artist and as a person. Plus, nalaman ko rin na kung ano yung mga kinatatakutan kong subjects katulad ng 3D, yan. Iniyakan ko yan. And like the fact na pagdadaan ako ulit siya dito sa college, kinakabahan na ako syempre. Tapos before kasi nung nag-associate ako, wala akong thesis. So, isa rin 'yon sa mga bagay na kinakabahan ako, yung thesis. Kaya rin nagpabili na rin ako ng mga gamit kasi talagang hindi ako nakakatulog. Hindi ako nakakatulog kasi dahil dyan sa thesis na yan. And ayun, na-realize ko yung strengths and weaknesses ko and how to deal with weaknesses and how to utilize my strengths, kumbaga. Ayun. Hmm. So, buti naman na ang dami mo talaga natutunan, no? Kasi parang magagamit mo to sa pagiging next president, no? Yeah, yeah. Woo! Good luck. No pressure naman. Kaya mo yan. So, how exactly does becoming the next president make you feel, though? Inspired and nervous at the same time. Kasi ayun nga, hindi ko pa rin alam um if if kaya ko na mag-decide on my own for the sake of the org. Pero andiyan naman yung mga advisors natin to guide me. Pero in the end of the day, ako pa rin talaga yung magde-decide. So yun yung nakaka-pressure doon. Inspired kasi, to be honest, namimiss ko talaga is magturo and somehow, and pagtuturo is to somehow lead, 'di ba? Iba-iba lang tayo ng way. So, ayun, nakakamiss na meron kang tuturuan ng mga tao, gano'n, or i-inspire ng mga tao, gano'n. So, yeah, ayun talaga. Buti naman yun kasi since, of course, you're really looking forward to a lot of things, you have a lot of plans, and you have just this really good feeling about it, I think that's really going to make you a good president. And, of all the things that you're going to go through, going to be a big leap for you, so do you think it'll change you, like the way you look at things or take control of situations, since you're stepping up into quite a high of a position? Mhm. Um, siguro ano, hmm, siguro wala naman masyado na magcha-change on how I see things or how I deal with things. Kasi isa sa mga experience ko sa pagtuturo is naging member ako ng isang team, team of teachers. And di ko alam kung nanonood sila pero hello Project Hydra. Project Hydra yung tawag namin sa team namin. And I'm very grateful to be a part of that team. And doon ko natuto kung paano gumalaw as a team player sa isang group. And even though 5 lang kami, sobrang harmonious nung teamwork namin. And yun siguro yung dadalhin ko sa pagle-lead sa sa LYMMACS, and it's like knowing each and everyone's strengths and weaknesses and how can I utilize them para para sa ikabubuti ng org, parang gano'n. So far wala naman magiging changes, I hope, on how I deal with things. Pero we may never know, yun naman yung nakakatakot dun, eh. Baka mamaya may mga adjustments tayo na kailangan nating gawin. And yeah, yun din yung nakakatakot. The fear, kumbaga the fear of the unknown, 'di ba? Yes, exactly. Yun naman talaga yung sinasabi na kung kinakabahan ka, yun talaga yung risk na worth it, no? True, Kasi true. parang kung kinakabahan ka, syempre, ibig sabihin maraming mangyayari, medyo Mm, bigatin yung gagawin mo, pero nevertheless, marami ka talaga mapupulot doon. true, So, true.
from our tech team, apparently, someone from the Facebook Live asked a question for you. It's from Peter Andrin. What do you think of the last president and vice president? Ate Mara at Boss Migs, kasalanan niyo talaga 'to, eh. Hindi, joke lang. Ano 'yan, sila yung nambudol sa'kin and, sila yung nambudol sa'kin bakit tayo nandito ngayon and meron tayong title as president. Pero sobrang maintindihin nila actually and parang nakikinig sila sa bawat hinanaing ng bawat members. Kasi mas nakaka-relate sila sa mga problems kasi siyempre students din sila, eh. So, alam nila kung ano yung mga ganap. And ang funny nga kasi parang sinasabi nila na sobrang stress sila pero hindi sila nagagalit pag nagra-rant yung mga members or pag nagra-rant ako Mm, gano'n. Hindi sila nagagalit kasi talagang alam mo yun, and they're there to listen kumbaga. yeah. So, ayun, Well, okey yun na. nga, ito naman sa org, di ba? Pag may mga meetings, talagang pinapakinggan nila yung bawat member. And understandable naman kasi lahat ng sinasabi natin, mga hinanaing, mga ganon, di ba? So, are there things you learned from the past that you can apply to becoming the next president of LYMMACS? Yun is yung if meron man akong lesson, yun is yung wag dadalhin yung lahat ng trabaho. Kasi ah, eto kasi yun, Virgo kasi ako, Virgo season na. So, ipo-promote ko na lang yung sign ko. Virgo season na kasi. And kapag hindi kasi na pag hindi ko kasi gusto yung nangyayari. Sorry, I mean, wag sana kayong ma-offend or magalit sa akin. Pero pag hindi ko kasi gusto yung nangyayari, as a Virgo, susolohin ko talaga yung work. And yun yung yun yung tip nila sa akin nila Boss Migs and ni Ate Mara na, Josh, wag mong sosolohin. Wag ka mag-feeling Beyonce diyan, gano'n. Wag ka mag-feeling Beyonce diyan. Hindi kasi Beyonce, wag mong sosolohin lahat. So, ayun, if meron man akong lesson, yun yung is to trust other people with and trust my co-officers and my friends and my classmates when it comes to these things kasi in the end hindi ko dapat kong tanggapin na hindi ko kaya if sosolohin ko or 'di ba? So, ayun, sobrang sobrang thankful din kasi yun yung mga na-realize ko rin during the past na parang nakakapagod pala kapag sinosolo mo lahat. So, dapat Mm, hindi mo sinosolo, ayun. true. Tsaka, sa organization naman natin, oo, kailangan talaga yung trust kasi tayo, mga creatives talaga, yung mga output natin dapat sunod sa team or sunod sa gusto. Pero, I think naman na we'll definitely have all of that we need when we're gonna step up into the next year of LYMMACS. So, following up with this, we are now in our segment 2. And for this, we call it O Cropped, where we selected some random photos from your social media and they are cropped, so you will have to guess what they are. And you'll tell Okey. us a little about them. So, with our first picture, here a little crop, here it is. And so, hindi ko makakalimutan yung shade ng red at shape na yan. Kasi 2 weeks ko yang ginawa. So, imposibleng makalimutan ko yan. Yan yung first artwork ko na shinare sa LYMMACS and, first character siguro yan yung first character concept na talagang pinag-igihan ko yung pag-iisip ng concept from the costume to the feel. So yan ah, yan yung tatlong super super Yeah. women na heroes, si So, let's Darna, full si picture. Shasha Saturna, and si Crisbala. Okay, right. So, let's see the full picture. Ayun. Napaka-angas naman. Ay, yung original character mo lang talaga siya. No, na-inspire kasi ako diyan sa hashtag ano 'yun, hashtag Sigaw Darna. So, Ah. each artist gagawa sila ng sariling version ni Darna. Ngayon, nag-isip ako ng sarili kong concept ni Darna. So, ayan siya, yun yung siya yung nasa pinakagitna.
Kaso sobrang laki pa kasi ng space nung papel. So, bakit hindi ako magdagdag ng dalawa pang babae na superhero? Eh, di dinagdag ko si Jaja Saturna, which is baklang Darna lang naman. Yes. And, and si Cristala na ginapan na si Judy Ann Santos, 'di ba? So, ayun, parang women empowerment something. Talaga nag-effort sobra ha. Isa lang hinihingi pero tatlong binigay mo. Ganyan talaga. Ganun talaga. Alright, so let's pull up the next cropped picture. Alright. Okay. Ayan. Tandang-tanda ko rin 'yan kasi isa rin 'yan sa mga character concept na matagal ko rin pinag-isipan. Pero hindi kasing tagal nung sa kanina. Mm. Pero tagal ko rin siyang pinag-isipan kasi skin siya ng ng favorite League of Legends character ko. So, 'yan yung ah, Evelyn ko na fan art. Mm-mm. Alright, so let's see the full picture. Yun. Ang Ayan. galing mo. Grabe talaga yung sa details mo, no? Yun yung laging napapansin ng mga tao, yung details ko daw. Pero kasi ginagawa ko 'yan para ma-conceal yung mga pagkakamali ko. So yun, yun yung tip mga viewers kapag meron kayong mali sa proportion, damihan niyo ng details para hindi nila makita 'yan sa first Secret, glance. secret talaga ng mga artist, no? Alright, so next crop picture. Medyo different naman na art. Wait. Yan yung gouache painting 'yan Mm-hmm. na wala akong title usually sa mga paintings ko. So 'yan, gouache painting 'yan nakamukha ni V. Full picture nga daw. Ayun. Oo nga, no? Mukha siya ni V. Oh Hindi my God. hindi hindi si V yung reference ko diyan, pero biglang, hala kamukha ni V. So, So, medyo iba yung style niya kaysa sa before, no? oo, ibang-iba. Iba ako mag-approach ng character concept and sa fine art. So, ayun. Parang mas free yung ano, yung pag-flow nung color, tsaka yung, wala siyang parang line art na tulad ng kanina. Yung hindi siya kita. Nice. Very nice. Alright, so next crop picture. Ayan. Very special. Okay. Very So, ano special. na ba yun? Wait lang. Ayan. Yan yan yung araw na na-receive ko yung display tablet ko. Yan yan. Sure ako. Full picture. Sana Ayan. to. Napaka-cute naman. Ito na siya. Right. Ang laki pala nun. Yeah, yan yan. So, hiningi ko yan sa tita ko kasi kinakabahan na ako sa thesis eh. And kung hindi pa ako magsa-start mag-exercise ng tawag dito, ng pagdi-digital, baka mamaya malagot ako sa thesis. Yeah, ayun. Oo nga. Ay, may screen din siya. Yeah, ikakabit mo siya sa laptop or sa desktop tapos makikita mo yung screen tapos pwede ka na dun mag-drawing. So, hindi mo na Oh. kailangan bumili ng Wacom Cintiq. Ang tawag nga ng mga digital artist doon kasi sobrang mahal, Wacom Cintiq. Ay, oo. Para. Alright, so next crop picture. Ano yan? Ikaw yan. Teka nga. Alam ba kung when? Ay! Hoy! Bakit sinama niyo yan? Full picture nga, please. Ayun, napaka-dedicated. Ano bang kwento na? My God! Okay. Okay, so ang kwento niyan, may reporting ako sa isa namin subject. Tapos, ang team kasi is Renaissance, no? Renaissance. Wait, yan nga ba yun? Kasi 2 beses ko yan ginawa eh. So, hindi ko sure kung alin dyan. Hindi ko alam kung alin dyan. Kung yan ba yung first or yan ba yung second. Pero, yung first, ginawa ko yan kasi kailangan ko mag-record ng isang Renaissance video. So, nagdamit Renaissance ako. Pangalawa,
yung nag-report ako ng Renaissance ulit, Renaissance art sa isang major subject. Kaya nag-costume ako para umaga kasi yun. So syempre yung mga kaklase ko, hindi antok-antok pa. Eh di kailangan natin mag-costume para makinig sila sa atin. Eh di ayun, Renaissance Renaissance ano yan? Renaissance reporting or video something. Unang reporting ata yan kasi Renaissance pa lang. Ayun, oo. Oh my God. Okay, yung costume mo, definitely effective naman. May gara. Cortina pa ni mama yan eh. Pinagalitan nga ako after. Sobrang effort. Kita-kita talaga yung dedication mo, no? My God. Alright, so next, cropped picture. Hey! Alam ko yan. Sa college yan. Nung nag-associates ako. Kasama ko yung best friend ko dyan. And, yan yung first time na nagkalbo ako, tapos kinulay ako ng blue. And, kakapasok lang nung pang ilang batch ba sila? First batch ng senior high school. Hindi, second batch ng senior high school. So, pagkapasok nila, tapos nakita nilang ganyan ako, syempre, ang tawag nila sa akin noon, Kuya Earth. Kasi green, blue-green eh. Tapos kalbo, I mean, Kuya Earth! Kuya Earth! Ayun. Kuya Earth, bili ka naman ng pastilya. Ay, ano ba binibenta nun? Graham Balls. Yun. Ayun. So, yung full picture nga, let's see. Yes. Ayun. Naka-pose pa, oh. Kuya Earth. Alright, so let's head on now to our second half, which is more about you as an artist. So, have you ever done commissions before? Yes, hindi nga lang ako ganun ka-regular, pero nag-open ako ng commissions from time to time. Kasi, kailangan natin ng cha-ching. And, so far, okay naman yung pay. Hindi ko nga lang siya naki-keep up kasi syempre nag-iiba rin yung market. And, minsan wala rin tayong time mag-commission. So, yeah. Nagko-commission naman tayo. Minsan nga lang. So, before we head on to our next questions, we have another comment from our live from AC Ranada. Tell us about your favorite local artist. Nanonood siya, wow. Hi. So, local artist, si Yoka. Yes. Si Yoka ay yung isa sa mga unang artist or fine artist na nakilala ko. And nakilala ko rin siya personally. Nakita Ooh. kami. And ano siya, sobrang colorful nung mga artworks niya, yet sobrang dark kasi it's about mental health problems and other sensitive issues. So gusto ko yung contrast ng pagkakakulay niya and yung sa context nung nung mismong piece. Kaya yun, search niyo siya, Yoka, Yeokaa. Um, Matutuwa kayo sa kanya. Matutuwa kayo sa mga paintings niya. Medyo dark nga lang yung meaning pero nevertheless maganda. Mm-hmm. Ayan. I think marami din makaka-enjoy nun kasi especially ngayon, di ba, medyo na-affectuhan yung mental health natin, di ba? And it's not bad to dive into the deep naman. Kasi yun talaga yung rawness ng tao. Alright, so could you tell us about the first job that you applied and got accepted for? Okay, first job. Actually, hindi yung teaching yung first job ko, but uh, it it's a graphic design job sa isang maliit na store sa Festival Mall. And ano siya, hala pwede ba mag-drop name ng brands? Festival Mall. Sponsored pala 'to. Charot lang, joke. Anyway, ayun, maliit siyang store sa Festival Mall and I only stayed there for 6 months kasi gusto ko pang mas madaming gawin and ano kasi tayo eh, siyempre that time ano ko eh, parang kaka-graduate ko lang and parang I'm more than prepared. Yak, naks, more than prepared. Ayun, Alright. more than prepared tayo to take on other things and hindi naman hindi, sabihin ko na lang din. Repetitive kasi yung workflow dun sa first job na yun.
Like I do labels, print them, bigay dun sa client, tas next. So puro labels lang. So sabi ko, hindi po ako tutuloy kasi mas gusto ko pong gumawa pa ng mas madaming bagay or mag-create pa. So ayun, I left after 6 months. So far dun ko naman natutunan makipag-communicate kasi siyempre ano siya, ang dami akong clients na kausap and on a daily basis. So I need to know how to, I need to learn how to talk, basically to talk to other people regardless of kung mas matanda man sila sa akin, mas bata sila sa akin, dapat pantay-pantay and professional. So yun. So, buti naman yun kahit hindi mo siya masyadong na-enjoy or nalaman mo naman na parang hindi ka masyadong mag-grow, may natutunan ka pa rin dun. And, kahit small experience pa rin naman siya, di ba? So, we have another question from our live. Nadami yata yung question mo. So, what's your headspace at the moment knowing that you'll be the next president of the org? From Jasmine Lonto. Ay, mami! Okay. Ngayon, actually mahirap. Hirap na nga ako mag-chill eh. Hirap na ako mag-chill. So, papunta na ako dun sa headspace na kinakabahan na dapat maging attentive na ako on all times. Kasi ano ko eh, kapag for example may ongoing na project, parang kasalanan sa akin na mag-chill. Alam mo yun? Or like wala akong alam sa nangyayari. Kaya ayun, pupunta na ako sa ganong headspace. Na parang kailangan attentive tayo all the time. Pero so far, nakakapag-drawing pa naman tayo. Nakakapag-isip pa naman tayo ng character art. So, okay pa naman, okay pa naman. Yun. Papunta nga lang tayo sa ganun. Kaya natin yan. Let's go. So, for our next question, what were some major changes that you made after you left that job that you just talked about? Ay, actually mas naging free ako eh. Nung after nung first job na yon, nakatanggap ako ng separation fee. So, nag-enjoy tayo syempre. Nag-enjoy tayo. Tapos, um, isa siguro sa mga major changes ko is mas naging confident ako magturo kasi dun na pumasok yung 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 second job ko, which is yung teaching job. So mas naging since natutunan ko makipag-usap sa mga tao dun sa first job, mas confident na ako magturo dun sa sumunod kong job. And hindi lang students lagi yung kinakausap ko dun eh, co-teachers, mga higher ups namin or parents ng mga students, mga nagrereklamong parents ng students, mga natutuwang parents ng students, 'di ba? So, marunong na tayong makipag-usap basically. Isa pa, natutunan ko rin na ano na kasi siyempre 'pag nagtuturo ka ng ayan pag andito ka kasi sa course natin, which is multimedia arts, madalas mag-burnout. So siyempre gano'n din yung mga prof, nabu-burnout din sila kasi most of the time artist din sila. And isa sa mga changes na kailangan kong gawin is that kailangan hindi maubos yung creative juices ko or else hindi lang or else baka wala akong maituro. Ayun, yung gano'n. So, kailangan yun yung sumunod ko na parang na stepping stone sa pag-grow as a person and as an artist na kailangan if hindi maubos yung creative juices or if ever man na maubos yung inspiration, kailangan ma-refill ko siya agad. Kasi paano na yung mga students ko na na artist din, eh, di kapag nakita nilang may art block ako ta's hindi ako makapag-drawing, eh, di baka madamay sila, di ba? So, hindi maganda yun for me, for my students. So, yun yung isa sa mga ayun yung mga changes na nangyari na so ngayon hindi na ako gaanong nauubusan ng creative juices. Kasi dun ko natutunan kung paano i-reserve at mag-refill, kumbaga, yun. Sabi nga naman nila, sa pagdami na experience, mas nagiging wise ka. So, at least naman sa lahat ng pinagdaanan mo, marami ka na rin nakukuha. So,
And from the live, what's your best memory in the organization so far? From Miguel Gatapia. Boss Migs, hi. Best memory sa org so far. Actually, halos lahat ng chikahan time natin best memories eh. Kasi, di ba, after kasi namin mag-meeting, sana hindi magalit, sana walang magalit, pero after kasi namin mag-meeting, nagchichikahan kami. No? No, like, ako yung tagapagdala ng cheese. ako, nakakatawa nga kasi yung title ko, Joshua Pedregosa, first year representative slash tagadala ng chismis sa LYMMACS. So, after namin mag-meeting, magchichikahan kami. Tapos, guys, may chika ako. After magsabi nila press mix siya ni Ate Mara, oh guys, meeting adjourned na. Kumain na kayo. Doon na papasok yung guys, may chika ako. Oh guys, may chika si Josh, magstay kung gusto magstay, chikahan na lang naman na to. And yun yung mga best memories ko sa org. And feeling ko since ako ang pangit pakinggan na president ka na tapos tagadala ka ng chika pero ewan ko sana hindi ko siya madala or hindi siya makasira sa reputation reputation ko pero yun yung mga chikahan moments sa org after ng seryosong meeting kumaga. Okay na din naman yun kasi meeting, di ba? Seryoso lahat yun. Tapos, kailangan natin mag-let loose lang. And doon tayo Ayun. nag-bond din. Kasi, marami din nag-share bukod sa nadadala mong chika. Yun, totoo. So, now that you're a multimedia art student, you've been getting into digital art, di ba? So, how has it been so far? Ayun, so far okay naman kasi masaya siya. Hindi, merong pros and cons ang traditional and digital pero mas madaming sa nakikita ko ngayon mas madaming pros ang digital art kasi hindi ako nauubusan ng number one, hindi ako nauubusan ng ink, Mm-hmm. hindi ako nauubusan ng paint, hindi ako nauubusan ng papel, hindi ako nauubusan ng space sa kwarto kung saan ko itatago yung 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 artwork. Tapos madali magbura. Mm-hmm. Ang tanging ano lang, ang con lang para sa akin ng digital and sana walang ma-offend 'no. Pero ako kasi yung tipo ng artist na mas gusto kong lumalapat yung pencil sa paper. Pero naiintindihan ko naman kasi na for now kasi ginagawa ko siya para sa education. Pero if ako kasi yung papipiliin, mas prefer ko talaga mag-traditional kasi ang saya maghalo ng paint, ang saya maghalo ng humawak ka ng malalaking brush tas ginangan ka sa canvas. So yun, dun ako natutuwa or dun ako nabubuhayan ng loob as an artist. Pero um, so far okay naman yung experience ko. Inaalagaan ko nga yung baby ko eh. Hindi ko pa siya napapangalan si Jaime na lang ipapangalan ko sa kanya. Si Jaime display tab. Yan. So, lagi ko inaalagaan si Jaime kasi kailangan niya mag-last hanggang sa graduate. Ayun, so far okay naman. Okay naman tayo. Di ba may pinopost ka ngayon na mga character na gagawa ka ng marami bago magpasakan? Yes. Yun yung parang, yun, nilulubos ko na yung oras ko to make art. So, sa September 1, mag-upload ako ng isang malaking group picture ng mga character art na ginawa ko. Inspired siya sa mga kino-comment ng mga tao and from different references. Nakakatawa nga kasi siguro at first akala nila gagawa lang ako ng fan art. So, yung mga kino-comment nila David Jones, mga character sa Genshin Impact. And ang main purpose ko talaga doon is to exercise my creative thinking and alam mo yun, hindi kunin ko ano talaga yung nasa reference. Iba kasi yung may reference ka, tapos kokopyahin mo, and may reference ka, titingnan mo kung ano yung merong mga key elements doon, tapos ito-take mo sila into your own version. Yun yung ine-exercise ko kasi, ewan ko, masaya talaga gumawa ng character art. So, yun. So, ayun nga.
maganda naman na, yun nga, sa digital, hindi ka naubusan talaga ng material. And feeling ko naman to each his own din naman yun. Kung saan ka mas sanay or comfortable. Tapos, meron ding nagagawa mo lang sa traditional, meron din sa digital magagawa. So, yun nga rin yung maganda yung process. Marami kang na-explore at na-discover na bago. So, ayan, is yung transition ba, yung transition from digital to, ay, yung traditional to digital, mahirap ba? Since maraming iba't ibang rules yun. Um, hmm. Nung nagdo-drawing, nung nag-start ako mag-drawing sa digital, nahirapan ako sa line weight. Yun siguro yung isa sa transition, isa sa nahirapan ako sa pagta-transition, no. Yung line weight. Kasi pagdating sa traditional, alam mo kung ano yung kung gaano kakapal yung gusto mong lines. Kaya meron ako mga fine liner na 0.1, point Mm. 3, 0.5, 0.7. Yun. Alam mo agad kung ano yung gusto mong line weight. And mag-zoom in ka man traditionally or ilapit mo yung paper mo sa mukha mo, hindi nagbabago yung line weight, no? Nahirapan ako sa digital nung kailangan ko mag-zoom in, zoom out. Kasi parang hindi ko pa mahanap yung tamang line weight para sa akin nung nagsa-start ako. Pero as time goes by naman, time goes by, kala mo naman matagal lang mag-digital eh, no? Wala, magdadalawang linggo pa nga lang ata ako nagdi-digital eh. Pero yun, habang tumatagal, nasasanay na ako na kung, ay dapat ganitong line weight lang to. Dapat size 10 lang muna yung gagamitin natin, size 15. Ganon. Um, Style-wise, siguro, doon ako mas natuwa sa digital. Kasi mas na-explore ko pa yung style ko. Kaya kung makikita niyo hindi ko alam kung nakita niyo yung mga, yung pangalawa kong in-upload na digital art, which is, di ako gumamit ng black as line art. Yun yung isa sa mga gusto ko pang i-try traditionally, pero hindi ko magawa kasi mahirap siyang gawin for me. And na-achieve ko siya sa digital. So doon ako mas natuwa and mas na-exercise ko rin yung paggamit ko ng kulay sa digital kasi pic- pixels yung ginagamit mo eh. Pwede mong i-save yung kulay na yun. Unlike sa traditional na kailangan gantong amount lang ng white, tsaka ng red, tsaka ng blue. So, in the end, hindi naman siya gano'n kahirap. Nung first, oo, kailangan ko pa rin mag-adjust. Pero ngayon, hindi na ako nahihirapan. So, okay naman siya. Actually, naranasan ko rin yun sa pag-move din ng digital. Kasi, kahit naman sino siguro, na-encounter talaga yung problem niya, yung pagsanay ka talaga sa traditional, di ba? Tapos nagtatansin Mm. papuntang digital. Pero kahit paano naman, ang saya talaga ng journey kapag nasasanay ka na. Obviously, looking at your artworks naman, dahil mo nang nagawa. Kung may picture na sana kayo, pwede papakita na ngayon. Pero, yun. So, what word of advice would you say for others that would like to take a similar journey? Siguro ano lang, be patient lang pagdating sa mga gantong bagay kasi kahit saan namang skills, hindi siya overnight nag-i-improve. Kailangan patient talaga. And darating sa point na feeling mo hindi siya para sa'yo. Or people will tell you na, "Oh, hindi ka naman para sa art." Ganyan, ganyan, ganyan. Kailangan mong magtiwala sa sarili mo na para sa'yo talaga itong journey na ito. And kung kung ito talaga yung gusto mong gawin, eh, bakit ka makikinig sa ibang tao na that says otherwise, 'di ba? So, you guys have to be strong and tell yourself na, no, this is what I wanted to do for the rest of my whole entire life. And ayun, pagdating naman siguro sa pagta-transition from traditional to digital, ay guys, matutuwa kayo kasi kapag nagkamali kayo, isang click lang yan mo, wala na yung pagkakamali nyo. Unlike sa traditional na pupunitin nyo yung buong papel para umulit ng bago. Mali kayo ng kulay, kailangan nyo itapon yan. Pero pag sa digital, Control Z lang yan. Control Z is your savior. Okay, matutuwa kayo. So, ayun, patience and Control Z. Yung may papayo ko, Control Z.
The Yun beauties nga of yun. Control Z. Actually, yun nga sa digital, no? As in, sobrang Mm, dali na, parang wala nangyaring mistake. true. Kung hindi ako nagkamali, Control Z lang. Ano nangyari? Yeah. As in, parang, especially pag perfectionist ka, sobrang laking tulong talaga nun. Yeah. Isa yun sa mga pinipindot ko kay Jaime, no? Laging Control Z. Control Z, Control Z, Control Z. Ayun. Paulit-ulit na yun, di ba? So, and lastly, for our final question, what's something you would tell yourself from someone that's been through and achieved so much already? Hmm. Ang sasabihin ko lang sa self ko, galingan mo lang lalo mag-art. Kasi, um, pag pumasok ka sa college, madaming mas magaling sa'yo. And hindi ka dapat magpatalo. And hindi mo dapat sila kalabanin. Dapat makita mo sila as inspiration. Makita mo sila as inspiration, as someone to look up to para mas lalo kang ganahan to make art. Kasi, oo, gets natin na nakaka-pressure talaga gumawa ng art. Lalo na kapag may nakikita kang mas magaling sa'yo. Pero that doesn't mean na hindi ka rin naman magaling. May Mm-hmm. mas igagaling ka pa sa kung nasan ka man ngayon. And, yun lang, drawing ka lang talaga ng drawing. Kasi, wala eh. Hindi mo kaya kumanta, hindi mo kaya sumayaw, hindi ka pwede mag-artista. So, mag-drawing ka na lang. Okay. Yun yung sasabihin ko sa self ko. Kaya yun yung maganda sa atin kasi lahat tayong creatives, ang dami natin pagkukuha ng inspiration kung sa friends man or sa teachers natin or kahit sa labas, kahit saan talaga. Ang maganda dun, nagtutulungan talaga tayong lahat para makaangat ng sabay-sabay. So, before we finish our podcast, we will have our third and last segment, which is Golden Hour. So during this segment, you'll just talk about something new or recent that you've been working on, like a new hobby or project. Okay. So, yun. Ongoing ang aking, actually, wala pa akong title dun sa project na yun, pero gumagawa ko ng mga character art before magpasukan. So, kung makikita niyo ako sa social media, um, lagi kong share yung post na yon na please comment down character inspiration and gagawa ko siya ng sarili kong version. So, yun yung current project ko. Tapos, since ayun na nga nagdi-digital na nga tayo, mas may freedom tayo mag-stream. So, nagsi-stream po ako minsan lang kasi mabagal yung internet natin. Pero nagsi-stream ako minsan sa Facebook Live. So, yan, makipagkuwentuhan kayo sa akin, makipagharutan kayo sa akin sa stream ko. Or i-bash niyo yung dino-drawing ko, sabihin niyo mali yung mata, mali yung proportions mo, gano'n. Tumatanggap naman po ako ng criticisms. So, yun lang naman. Ah, nagdo-drawing at nagdo-drawing lang naman tayo digitally. Definitely mamaya papagdating yung mga socials mo para makita ng iba. And that is it for our interview today. Thank you so much. But of course, before we end this, we will invite our special guest. I'm pretty sure it's very anticipated, but you have no idea who it is. So let's head on to a special guest. Sino yan? Wait. Wait. Oh my God. Wait lang. How to Discord. Ayan. You know, Let's go. open cam. Miguel. Wait, Hello. pinakabay niyo ako dyan sa special guest na yan. Tapos si Prestige lang pala. Sabi naman, magtiwala ka, di ba? Sobrang funny nga. Akala ko nga alam mo na eh kasi ako yung owner ng ano eh. Kaya linipat ko muna sa iba eh. Hindi. Nakakainis. Ah, So, Hello. our former president, Miguel Gatapia, and this is, Hello of guys. course, Hello. here to offer some advice for our upcoming president. So, Miguel, how are you there? I am good. Thank you. Thank you very much for asking. I'm feeling good. I'm excited kasi yung president next year sa org is really really talented and Mhm. sobrang
I see so much potential in him actually. Sa Wow. totoo lang. Wow naman. Alright, so konting question lang. Ano yung na pumasok sa isip niyo para si Joshua yung piliin na next president? Nakaka-story ko. Ano yung pumasok sa isip nyo? Ano ba? Bakit Actually, yun ang budol? hindi siya budol eh, actually. Hindi ko alam bakit budol yung tawag ni Josh dun eh. But no, actually, Ay, hindi ko talaga alam. well, it's happened siguro on the first half of the year of last year where naghahanap na kami ng possible na president, possible officers, and I think Josh was bagong first year representative that time, right? And at that time we had an ongoing event, and with that hindi ako nakapag-participate masyado because of family reasons. Pero nakita ko na si Josh was one of the people that actually Wow. participated there na nakapag-handle ng um, mga pub match and other stuff, nakapag-lead basically. And by that, doon ako natuwa. And at the same time, natuwa ako dahil Josh is a friendly person na pag tinanong mo yung mga classmates siya, like, may, I believe tawag sa'yo tita, di ba? Tita. Tita, hindi Bawal kuya. kuya. Bawal kuya, 'di Mm, ba? So with that, bawal. I wanted someone as well na kayang i-approach sa mga tao. So ayun yung ano. Plus, come on guys. Nakita niyo na kanina na sobrang talented na ni Josh. So, what more Yeah. could you ask for? What Wow. more could you ask for, 'di ba? Sino pa ba? Sino pa ba? So ayun. Okay. So that's So, the reason actually. ano yung ma-advise mo para sa next president natin? Sino ba? Si joke lang. All right. Next president, advice ko sa'yo is pretty much what I've been telling you ever since na we've told you na ikaw yung maging president is huwag mo kunin lahat ng trabaho and be yourself because be someone that people would want to look up to. Lead by example as well. So, ayun lang naman. At the same, at the end of the day, get close with the people around you. So, don't treat it as parang di porket ikaw yung president, ikaw na yung mas sa taas, di ba? No, treat it as like they're your family actually. So ayun, treat it as such. And ayun, just be kind, be respectful as well. So ayun naman, um, wala na akong mabibigyan na advice sa'yo sa talent kasi masyado magaling, you're good na eh, magaling ka na eh. So just be you, be the person that you are. And yun, I'm actually excited to see what you do with the org. Hmm? Kahit kami. Excited kaming lahat, Josh. Feeling ko nga nakuha na yung part na ano eh, makilala na yung lahat ng, yung parang ibang tao. So, or just yung mga new freshies na asikaso na rin niya. So, yeah. Push lang. Check Kaya-kaya yan. check mark na agad yun sa listahan eh. That's Parang already it. okay na lahat. Okay na eh. So, ayun. Ah, So, Joshua, ikaw naman, ano yung masasabi mo sa advice ni Miguel? um, Boss Migs. Press Migs, thank you po kasi po! Hindi, thank you sa pag pagtitiwala pag sa pagpasa ng position and salamat din sa mga advice kasi talagang kailangan ko siya and magagamit ko siya kapag ako na yung nag-president. And sana maka-attend ka pa rin na meeting kasi feeling ko kulang yung chika time kapag wala talaga si Prestige tsaka si Ate Mara. So, attend kayo na meeting na. I'll be there, So, don't worry. yes. Ayun, salamat po sa pagtitiwala and gagawin ko po yung best. Bakit talaga may po? Gagawin ko yung best ko as a president. And yun, thank you and good luck sa atin. Good luck Good sa luck. inyo. Good luck sa actually. Good Good luck sa luck. atin. Yun. All right, and there you have it, our former president and our next president. Thank you so much for joining us for this episode. So we definitely look forward to what's going to come next for this organization. Definitely since Joshua is our next president, pretty sure we have a lot coming up. And so
if you would, Miguel, do you have any socials that you'd like to share? Wala naman kasi wala akong art social, and I don't have Twitter na I don't have Twitter, so I guess wala naman. So I'm good. I'm good. So And Joshua, of course, your social that you'd love to share here. Instagram, art by underscore Joshua. YouTube, search nyo art by Joshua. Tapos, um, nagsistream ako minsan-minsan, so add nyo ako sa Facebook para mapanood nyo ako mag-drawing. And, ayun nga, pwede nyo akong i-bash at dinodrawing ko kasi natanggap po ako ng criticisms. And, send ko na lang yung Gcash kapag may willing mag-tip sa stream. Yun lang. All right, so thank you again for joining us, and of course, thank you to all our viewers that came here and with all the questions that we got from the live. So stay tuned for next month's episode where we interview different creatives of different ages with different fortes here at Kwento to the Max. So until then, goodbye. Thank Bye. you. bye. Thank you. And I love